Yun, bumalik, di ba? May buzzing sound ulit siya. Yan, nawala. Naririnig niyo ba yung buzzing sound ng buzzing sound? Buzzing sound ng Montero ng Estrada na to, L200. May buzzing sound siya somewhere here, dito. Possible dito sa may radyo speaker o dito sa may tweeter. Malit na malit lang na sound. Tunog ano siya, somewhere around kilohertz frequency lang, mga 5, 10, mga ganon, 15. Matining na matining, hindi naman matining, pero yung ganong tining, paano mo alam yun? Nag-aral ako ng frequency, nag-self study ako ng frequency nung college, sa PWM, pulse width modulator, yun. So hindi pa natin alam kung ano talaga yon, pero itong tips ko para matanggal nyo yun. Una, meron ditong lever, ibababa nyo lang. Pag binaba nyo yan, luluwag na yung manubela. Ayun, may technique yan. Dahan-dahan yung i-position yung manubela kung saan nyo gusto. Ipabalibag nyo muna. Pag nawala na yung buzzing sound, pag binalibag nyo halimbawa wala pa kayong time na ipa-check, no? Ito na yun, nawala yung buzzing sound niya, no? Tapos doon sa position na gusto nyo yung manubela, iangat. Halimbawa ganyan, dahan-dahan nyo lang iangat. Yan. Halimbawa yan ang gusto nyong position, no? Yung hindi naka-block yung etong manubela dyan sa may cluster board. So yan na, ilalak na natin. That's it. So ulitin ko, ibaba nyo to. Yan, baba nyo yan. Tapos ibabalbag nyo ng konti yung manubela. Yan. Hindi ko lang alam kung bakit to nangyayari. So ang dami kong naririnig na may problema dito. So i-share ko lang yung aking mabilisang tips. Yan, ganyan. So islam mo lang ng konti, hindi naman sobra. Hindi natin. Pag nawala, iangat nyo lang kung saan nyo gusto i-position yung manubela nyo. Yan. And then balik natin yung lock. Yan. Alright, bibiyahin na tayo. So eto, nagpa-replace lang ng fuel filter. So ibabalik na natin. Nagpa-replace siya kasi nag-check engine doon. And pagpalit natin, kusang nawala. And hindi na natin buburahin yung check engine light for record purposes. Wala ka rin naman buburahin.